Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Alin po ba ang dapat piliin? For good sa Hawaii? O si July? Feel good morning po, Col and Teats. Sa mga friends, relatives, and families ko po, lalo na sa Pilipinas, na palaging nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. Just call me RJ from Calamba, Laguna. Ang katas ko po ay nangyari ilang taon na po ang nakalipas. Tungkol sa pinakamamahal kong girlfriend na si July. Kalukalike niya po si Miss Rian Ramos. At may katawang Heaven Peralejo. Mahilig sa malaki. Basic. Since high school hanggang nakapagtapos kami ng kolehiyo, kami po ni July. Umabot kami ng 7 years. Maraming naiinggit sa akin na kalalakihan lalo na sa lugar po namin, Colantits. Pero wala silang magawa binakuran ko ng puso ni July. Subalit ang parents ko po ay nakabase na po sa Hawaii. At gusto nilang sumunod na ako doon. Kaso ayaw ko pa po At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Cute-cute mo. Mas cute ka. Bang-bango Hindi ko pa. makapaniwala na Baby, abot tayo ng bango. 7 years. Oo naman. Alam mo, isa sa pinagpapasalamat ko kasi kahit 7 years na tayo, di ka nagbabago. Kahit matigas ulo ko, kahit napakatuyuin ko. Ba't mo man? Ewan ko, wala ako nakikitang red flag sa'yo Puro green. Napakilig na naman ako nento. Toyoin ko kayo. Kaya nga, ewan ko. Kung toyoin kasi ka kaya ako ngayon? Okay lang. Alam mo naman ako, eco-friendly ako Mahilig ko sa green. Saka, mahal na mahal May kasi mga kita. ganyan ka. Saan mo mahal na nakuha mahal yan? kita ha? Baka ginamit mo sa ibang babae yan. May mga may mga... Paano maging ibang babae? Halos tayo magkikita araw-araw. Ano ka ba? Mahal mo ko? Mahal na mahal. Sobra. Ano yung nasa mata mo? Bakit? Ikaw. Ikaw yan. Nanalaming ka, no? Alam mo, inunahan mo na naman ako dapat akin. Uy, Uy, teka, si mama tumatawag. mama mo yan
na. Alis muna. Ano? Diyan ka lang, okay lang. Ay, paso yun na lang kung gusto mo mag-add pa tayo. Kape o donut. Pagkatapos ng call mo, ayusin mo muna yan kay mama mo. Sige. Hello? Hello, Ma, asaan ka? dito po. Kumakain lang. Kasama ko si July. Bakit po? Kasama mo na naman si July, hindi pa ba kayo nagsasama na uumay sa isa't isa? Oo nga, anak. Eh, bakit naman po kumaumay? Eh, Baka, umuwi ka na kaya't may pag-uusapan tayo ngayon din. Tama na yung date yun ni July. dito na lang, ma. Ba't pa ako uuwi? Eh, mag-uusap naman na tayo. Makain kasi kami. Oh, okay lang dito, over the phone. Okay lang daw, Kanor. Ikaw na kaya magsabi. Ilan ka ba susunod dito sa Hawaii? Ha? Kasi sabi mo nung una, tapusin mo yung pag-aaral muna sa Pilipinas. O tapos ka na, graduate ka na. Ano pa bang gusto mo? Oo nga, at minadali namin ang pagpapaaral sa'yo bago wala ka pa palang pala nung magpunta dito. Magagandang babae dito. Totoo yan, anak. Dami dito, anak, mga nakata. Tara! Sabi mo Hindi maganda. para sa iyo, para sa mga bata. Ikaw, apakalandi mo, Kanor. Hindi, may mga nagtupi sa beach eh. Kaya doon sa Waikiki na beach. Aray ko! Ma, pa, ba't di ko naman kailangan ng babae? May girlfriend na po ako. Tsaka, si July na po yung para sa akin. Ano Sige ba? na, sumunod ka na. Marami daw magandang babae dun. O, ayan, narinig ko si July. Payag naman si July eh. Sana all pinayagan, sana all pinayagan. Aray ko, aray ko! Dating, ano ba? Kanor. Ma, pa, hindi, Basta binibigyan ka namin ng ultimatum. Kailangan mo na magdesisyon. kailangan ko muna ng experience. Baka pwedeng mag-experience Hindi. muna ako dito sa Pilipinas. Ay, naku, bago dito sa... sumunod dyan. Diyan lang yun sa Pilipinas. Kailangan ng experience. Dito, hindi. Kahit fresh graduate ka. Oh, Pwede ka na magtrabaho dito. Oh. may naghihintay na ng trabaho sa'yo dito at may mga nakabikini pa. Sabi, Tama, anak. may mga naghihintay na tatrabahuhin. Oo nga. Sige na, anak, siksi pa naman yung mga nagkabikini. Marami turista dito, anak. Ano? Ma, pa, Ay, bigyan mo muna ako ng time. Maka-experience ako dito. Kahit sabihin na natin 2 taon, then susunod ako. Promise! Ilang taon? Kahit mga 2 years. Apakatagal naman, baka wala na kami ng ama mo noon. Oo nga, anak. Gusto Pero, ka namin makasama. hindi, buhay pa ako dyan. Huwag niyo po ko idamay. Dali Gusto po, ka ayaw naming makasama. Susunod Sige po ako na. agad. Gusto Basta, ko daw basta. makasama ng parents mo. Sige Hindi, na. okay lang yan. Sige na po, ma. Sige na, tawag na lang tayo pag uwi ko na bahay. Ay, naku, yan talagang Bye-bye, pagbaboy. love you. Bye-bye, No! love you. Bye. Ba't mo binaba? Grabe ka Eh, sa nagdi-date mama. tayo eh. Storbo talaga yung parents ko eh. Ano? Sama ka na lang kaya sa akin. Bakit? Nakakatawa. Kailan ba ako pumayag dyan? Ayoko. Ayaw. Ang ganda nga nga, wait. I-google Ang mo nga. ganda. Ganda dun. Alam ko maganda. Alam ko. Tingin mo sa akin, inosente. Pero ayoko Saka nga. dollars na yung kita dun. Sige na, sama ka na sa akin. Pag-isipan ko. Ganyan nanay tatay mo. Baka maging kontrabida lang ako sa buhay. Hindi, ano ka ba? Basta sumama ka na sa akin, okay na yan. Ang simping ko. Ha? Talaga ha? Yee, thank you. Yun po ang totoo, Call and Teats. Kaya ayoko sumunod sa Hawaii kasi nga ayoko malayo kay July. Dahil alam ko maraming magtatangkang agawin siya sa akin. Ngayon, andito pa nga ako eh. Inaagaw na nga siya. Paano pa kaya kung wala na ako sa Pinas? Kaya sinusubukan ko siyang yayain na sumama sa akin sa Hawaii. Kaso parang hindi pa po siya interesado eh. Isang weekend,
Gusto ko pong ayain si July na mag-chill naman kami sa isang bar. Malapit lang po dito sa amin. Kaso hindi po siya makontak eh. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Kaya sinama ko na lang yung best friend ko. At pagdating namin sa bar, Oh, Bes! Par! Ano ba gusto mo? Ay, ako bong, libre mo ako ngayon May utang ka sa... may utang ka sa akin. Hindi, ako na bahala dyan. Ako na bahala. Order lang kayo. Ano gusto nyo? Gusto kong crispy pata, gusto ko ng lechon manok, tsaka gusto ko ng chicharo bulaklak, at tsaka gusto ko ng sisig. Mabubuhay Yun pa lang- ba tayo? Yun, Mabubuhay pa yun ba lang tayo? sa akin, yun lang. Unti lang eh. Wow, yun lang? Tsaka mabubuhay pa ba tayo after nyan? Oo naman. Sige, Di ba, wag alam mo naman. ba yung sa kabilang buhay? Oh, buhay pa yun, di ba? Oo nga! Makulay ang buhay. Makulay ang buhay sa kabilang buhay. Eh, talaga, puro kayo lukot. Teka lang. Ang bango mo talaga, July. Talaga, favorite mo Par! Favorite mo yan? Oh, favorite ko yan. Dito sa leeg, halika mo ako sa leeg, lagyan mo ako ng chicken. Arte, si July. Lagyan mo ako ng chicken. Oh, sige ba? Grabe mo so yan. Par, relax lang, par. Huwag ka maghunos dili ka, par. Par, si July yun? Si July may Baka kalok-alike lang, uso yan eh. kumakandong sa isang lalaki. Hindi, AI lang yan. AI. Paano naging AI yan? AI lang na. Pinrin. AI nga! Ang igat! Ay, salamat na hindi ako. Walang hindi. Hindi na ako talo. Teka lang, seryoso to eh. Ha? Oh, Himari to. Si July. AI nga. AI nga. Ang Ano igit. yan? Ang igit. Hindi ka talaga mapapatalo kung tumboy ka. Malis ka nga dyan. Pwede to. Isa pa dito. Isa pa. Halik mo pa ako. Ganun ba? Papaluin kita ng monoblock. Itong sa'yo. Pare magpar! Okay, aray bay! Oh, ano yan? Ba't ka Tigil mo yan! July! Sino yan, July? Ha? Sino yan? July, sino yan? RJ! RJ! Wala! Wala, ha? Ikaw. RJ! Tama na! Ay, tama na ba? Tama na ba? RJ! Tama! Wag! Ito sa'yo! Ah! RJ! Dito? Ano ginawa mo, RJ, ha? Ano Bitawan ginawa mo ako! mo? Bitawan mo ako! Nagwala ka! Ha? Wala ka bang manners? Kapal lang mukha mo, RJ. Ba't ka nang gugulo dito? Ha? Idadamay Gugulo? mo pa ako? Gugulo, ano yun? Ang alin? Anong alin? Ha? Didinay mo pa? Kitang-kita ko eh, ano? Kumakandong ka sa lalaki. Ano yun? Ha? Kandong lang eh. Ano problema sa kandong? Handong hinahalik-halikan ka sa leeg? Please. Par, tara na par. Parali ka na. Harap-harapan na yun. Niloloko ka. Kapag ikaw naniwala dyan, be-breaking ka namin. Pwede ba mag-usap pa na kami? Hoy, July, para sabihin ko sa'yo ang landi mo Ay, kawawa ka naman, bay. Niloloko ka na. Dito lang tayo, Kim. Please. Mahal. Lulod ako. Please. RJ, wag ka dito. Wag kang maggulo dito. Please. Sumama ka na sa akin sa Hawaii. Diyos ko, lumuhod pa talaga. Oh! Hayaan mo na sila. Hirap na nga yan. Hirap na mag-isip. Please. Please. Please, nakaluhod na. RJ, mahiya ka nga. Tumayo ka nga. Sumama ka Nagugulo sa ka dito. Sumama ka na sa Hawaii. Hindi ako sasama. Walang sasama ng Hawaii. Ha? Ayoko.
Ayoko na, umalis ka na nga dito. Maghiwalay na tayo. Nakakahiya ka. Pinahiya mo ako. Tanda mo tong araw na to. Pinahiya mo ako, ha? Dadamay mo pa ako! Please, sumama ka na sa Hawaii. Mahal na mahal kita. Huwag ka maingay dito. Guys! Guys, may nanggugulo! Sumama ka sa akin. Ayoko sumama, RJ, sa'yo! Ayoko nga! Grabe. Grabing naramdaman ko, Colentits. Wasak na wasak po ang puso ko nung panahong iyon. Bumukha na akong tanga pero okay lang. Ganon siguro pag nagmahal. Ayaw niya talaga sumama sa akin sa Hawaii. Mas pinili niya manatili. Kaya napilitan po akong pumunta ng Hawaii para lang makalimutan si July. Di po naging madali ang lahat. At matapos ang 2 taon, What's up, RJ? What's up? Kumusta kayo What's dyan? up? Par, na-miss ka na namin, par, pero may... Sila, RJ? Isang A naman dyan, eh. Ano yan? Basta mag-A ka lang, sabi mo, eh. Eh, B naman. May entry ako, bay. ano ba? Ginagawa niya akong tuto. Hindi, natutuwa lang kami. Para updated ka pa rin sa Pilipinas. Sabihin yan, eh. Kaya nga bay, B naman, B. Oo, Kasi B. Bini. Oo. Pero par, may seryosong usapan, par. Oo, seryoso. Par, kinukulit kami ng ex mo, par. Yung si ano, di ba yung... Di ba, pang ilang ex mo yon yung pinagsabay-sabay mo? Uy, di ako tulad yun, no? Joke lang. Bakit? Anong ginawa ni July? Hinihingi Par, number mo. Oo, gusto kanya kausapin, par. Ano, ibibigay ba namin, par? Binigay ko na bungi. Paano yun? Sinabi ko, alam ka eh, ha? Hindi eh. Basta, par, pagpalit ka ng number, wag. Di, Sorry, par. para saan pa? Para sa Bakit kanya ba? ako ulit? Wag na, uy. Okay na ako dito sa Hawaii. Yan ang gusto namin sa'yo. Sinusubok ka lang namin, pero hindi ko binigay talaga. Par, Par, masaya kami para sa'yo. oo nga, par. Kabubuan ka na, patingin. Di pa eh, pero siguro pagdating ng panahon makaka-move on din ako sa kanya. Basta par, please, wag niyo na akong i-connect sa kanya. Please lang. Sige na, hindi niya malalaman na sa inyo ko nakuha yung number. Pasensya na talaga, pero Parang awa mo na, Bongbong. Di ka malawa sa akin na mo. Di ba, wala pa akong tulog. Ay, please wala na. ka tulog. Matulog ka pala. Sige na, Kim. Di ba, babae ka din naman? Oh, damay mo pa ako. Please, Mong. Please, Kim. Please, mamamatay ako pag di ko na siya nakausap. Please lang, hingi lang ako ng tawad. Last time na lang. Last time. Wala na, para saan pa yun? Wala na. Hingi lang ako ng tawad. Sige na. Hayaan mo na yung kaibigan namin. Maawa ka naman. Naawa nga ako sa kanya at maawa rin kay sa akin. Wala na, okay na siya eh. Ay, closure lang to. Closure lang. Pamubuo na siya eh. Sinasama ka dati, ayaw mo sumama. Kaya, ayan mo na siya. Closure lang, please, Mong. Please. Please, sana maintindihan niyo. Bong, Kim. Ayaw namin masaktan yung kaibigan namin. Kaya ha? nga. Ko Tama kasi eh. Pasensya na, pero ayaw na namin. Huwag ka nang... Siya na mismo nagsabi. Huwag mo na rin siyang kontakin. Please, hindi ako naniniwala. Please. Please, Bong. Huling usap na namin. Closure lang. Kailangan ko lang ng formal and official Ayaw closure. niya na talaga. Bong, please, Kim. Metro
Metro's number one. Metro's number